Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang i-like at i-subscribe. Share mo na din para mapanood ng iba. Tsaka huwag mo kalimutang i-click yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. So ngayon guys, for today, ang ituturo ko sa inyo is kung paano tanggalin yung watermark ni KineMASTER. Kasi napapansin ko sa mga gumagamit ng KineMASTER, napapansin ko pa na meron pa siyang watermark. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yun ng libre o walang binabayaran na. Basta yun. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano siya tanggalin. Mag-start na tayo. So yun guys, mag-start na tayo. Bale, papakita ko sa inyo muna ngayon yung ginagamit kong apps na KineMASTER. So ito, select tayo ng project. Lagay muna tayo ng background. Sample tayo ng background. Yan. Di ba mapapansin nyo, wala siyang watermark kasi tinanggal ko na siya. So ngayon bale, i-uninstall ko ulit muna siya bago i-install yung wala na siyang watermark. Maglagay tayo ng sample muna tayo. Maglalagay ako ng video. Kunwari ito. Itong aking tutorial. Ito. Ayan. Lagay natin. Tapos i-play natin. So yun, di ba nakikita nyo sa taas wala siyang watermark. Kahit i-export mo siya, wala din siyang watermark. Try nating i-export. Ito. Export natin. Binabaan ko lang yung MB niya para madali siyang i-export. Pero ngayon parang medyo matagal. Hintay lang tayo. So yun ngayon guys, tapos na siya. Open natin, play natin ito. Yan, di ba dito sa video wala siyang watermark. Yun. Stop na natin. So
So ngayon guys, i-install ko muna si KineMASTER. Ayan. I-install muna natin siya. Install muna natin si KineMASTER. Ayan. Ayun, na-install na natin siya. Then, sunod natin gawin, open tayo ng Play Store, tapos install ulit tayo ng bago ni KineMASTER apps. Search tayo, ito, lumabas na agad siya kasi lagi ko siyang ginagamit eh. Ito, then install natin. Medyo matagal siyang install. Hintayin lang natin. So yun guys, tapos na. Medyo natagalan tayo. Ngayon, i-open na natin siya. What we do here is go Pati back, pag-open. Matagal. So, KineMASTER. Start. Slow. Slow muna tayo. Di ba may lumalabas na yung trial tutorial? Ibig sabihin may bayad siya. Gawa tayo ng project.
Loading si KineMASTER. Hintay lang tayo. Yun na open. Hindi tayo ng background. Nga ito. Yun, nakita nyo agad yung watermark, di ba? May watermark agad siya. Duplicate natin. O di ba, may ganun kasi pag sa Play Store, meron talaga siyang watermark. Ngayon, tatanggalin natin siya ng hindi sa Play Store nag-i-install. Kaya ang gagawin natin ngayon, i-install ulit natin siya. Kaya parang pa-ulit-ulit lang. Ngayon, i-install na natin siya. Balik tayo sa so yun guys, uninstall na natin si KineMASTER. Yun, tapos na natin siyang i-install. So ngayon guys, punta na tayo sa AC Market. Open natin si AC Market. So yun, nandito na tayo sa AC Market. Type lang natin si dito sa search keyword, type lang natin si KineMASTER apps. Pero makikita nyo naman dito na andito yung KineMASTER. Pindot lang yung KineMASTER. Download natin. Nakikita nyo naman, free download siya. Dito kahit anong apps siya, kahit yung yung try nyo yung power directory, mawawala yung watermark niya dito. Marami ko siya nasusubukan kasi kaya nasa talaga yung una kong ginamit. Nag-start na siya mag-download. So yun guys, tapos na natin i-download si KineMASTER. Ito natin pag-install. Start tayo. Allow natin yung mga files sa ating bus. Create tayo ng
project. Yan, background pa lang. Sige, ito ulit ilagay nating background. Ito yung kanina. Yun, di ba? Wala na siyang watermark. Yun yung step kung paano tanggalin si watermark ng libre. Yun. Nakikita mo naman na wala talaga siyang watermark. Ayun. Diba? So yun guys, sana makatulong sa inyo yung binahagi kong tutorial. Kung may gusto pa kayong malaman about sa KineMASTER apps na to, mag-comment lang kayo sa baba nito at sasagutin ko siya sa ating next video. Gagawin ko siya sa ating next video. Yun, kaya mag-comment lang kayo. Tuturo ko sa inyo yung mga mahalagang setting dito sa sa KineMASTER. Yung paglalagay ng green screen, ganon. Tsaka yung chroma key na tinatawag. Ayun, tuturo ko sa inyo yun. Kaya, yun, siyempre wag mo kalimutang i-like at share mo na din. At subscribe. Hit mo na rin yung notification bell yun para lagi kayong update sa aking mga bagong upload na videos. Yun. Salamat sa panonood. Sana makatulong. Panoorin nyo nga pala yung andito sa taas. Yan. Yung susunod nating video. Nakikita nyo dito sa screen. Yan. Panoorin nyo yan. Yung ating next video.